Maalon ngayon na panahon dito sa Pasipiko. Natahan namin ngayon dagat ng Pasipiko, China. Galing kami ng Amerika. Ngayon sa mga panahon, panalangin na po kailangan natin. Kalang enjoy lang ang buhay sa babarko. Nailod dyan, mga kabaro dyan, adventure, gusto kayo dyan. Ilang po. Ito ngayon na video sa ito na ngayon, panahon na malon. Maalon. Ito ang seaman. Video daw. Maalon ngayon. Makita ka. O sa'yo masulti, Joe?